sa birth ng anak ko. Wala pa. Kain mo na. Kain mo tayo. Lasa ng ano ang inasal. Pakipunta ko dito sa local register ng aming munisipyo. So, kain ko na lang. Tayo dyan. Ang ibalik ko eh. Ganda. Ini? Ay, kung saan ito? Nasa likod. Nasa likod.
Customer number 67, number 67, please. 68, number 68, please. So, ganon. Mga inasal. Wala na lang siya. Okay, guys. So, Customer number 70, number 70, please. So, yan lang. May masyadong ganang katao dito. Yan. Okay. Ayun, so yun guys, natapos na rin ako kumain. Tapos, relax na ako